talagang may boses sa Kongreso. Kasi ako, ang magagawa ko lang, mapapakita ko lang sa platform ko yung nangyayari. Kaya naman, sana lahat po tayo, suportahan po natin ang 117 AGA Party List. Kaya ako nagpapasalamat kay Ivana sa kanyang suporta. At sana tuloy-tuloy na tulungan niya ang mga mahihirap. Talagang may puso para sa mga walain. Yan. Ako naman ho ay gusto kong magpasalamat sa lahat po na nandito ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mahal na mahal ko po ang Batangas. At syempre, uulitin ko po, suportahan po natin ang AGA Party List 117 Congressman Nicky Brio!